Sa pabahay ng gobyerno sa Rodriguez-Rizal, nakaalerta na po ang mga pulis at sundalong residente. Nangangamba kasi silang agawan sila ng unit. At ang mga nagtatangkang umuko pa, ito po, iba pa sa Kadamay. Yan po ang tinutukan ni Mark Salazar. Ilang araw ng puyat ang mga pulis at sundalong residente ng La Solidaridad Estate Homes na pabahay ng gobyerno sa barangay San Isidro, Rodriguez-Rizal. May impormasyon daw kasing ito na ang susunod na ookupahin ng mga miyembro ng Kadamay. Ina-anticipate din namin na baka pati kami papasugin. Maging alerto pa rin kami dito. Pero paano nila gagwardyahan ang 3 hektaryang pabahay na walang bakod? Kaya kahit nakabantay sila, may mga nakapasok ng taga-ibang bayan para pumili ng bakanting unit na pwedeng angkinin. At hindi sila mga miyembro ng Kadamay. Katwiran ng isa na balitaan daw niyang pinamimigay na ang mga pabahay dito. Wala talaga ng bahay. Wala. Nangungupa kami. Baka sakali ibigay din sa amin. Baka sakali lang. Kung pupunta din dito yung may-ari na kukunin, ay alis kami. Kanya-kanya na ring pili ng bakanting unit ang ilang caretaker ng mga pulis na sa ibang lugar nakatira. Ay sino itong mga nakasulat? Bawal pumasok. Ay hindi kami lang po sir kasi baka pasokin ng Kadamay. Ito ang pinag-aalala ng mga pulis sa pagpanig ni Pangulong Duterte sa mga taga-Kadamay sa Pandi Bulacan nang ibigay niya mga bahay at lupa na para sana sa mga sundalo at pulis. Palagay nila pag kukup-kup din na naman sila dito, maibibigay din sa kanila. Pero sabi naman po ni Presidente, ang pulis at sundalo pabahay po nila ay hindi pwedeng papasukin. Bagamat lahat ng 600 units ng pabahay na ito ay nai-award na sa mga pulis at sundalo, 150 units lamang ang okupado. Ang 450 units nakatiwangwang at tinatalahib na. Nag-imbentaryo kanina mga taga PNP Engineering Service para alamin kung ilan sa mga pulis nila ang tumira talaga sa pabahay na ito. Iba't iba raw ang dahilan kung bakit ayaw ng ibang pulis at sundalong tirhan ang pabahay. Kanya-kanya kasi ang pakabit ng kuryente at tubig, ang mga unit mismo ni walang lababo at inidoro, nakaabang lang ang pamintuan at bintana. Ang iba namang nag-avail ng unit dito ay nadestino na raw sa malalayong lugar. Pero sa ibang piniling tumira rito, pagtitiyagaan na raw nila ang pabahay sa halagang 400 pesos kada buwan sa loob ng 25 taon na bayaran. Mark Salazar, nakatutok, 24 Oras.